Ate El is helping me preparing for our dinner dish. We will cook this. Damihan mo. Oh. Hindi naman tumama. Ciao. Okay. Solve pa. Lagay mo ng diretso mo. Ay, wala tayong rosemary ah. Meron yata si mama. Yes, nakikita yan. Wow! Ito, okay ka muna. Ngumiti-ngiti ka naman na. Oh, bati mo. Ano? Ha? Vegetable ka na eh. Hindi naman.
Pakita mo na yung pinaghirap. Hindi. Si ate nga yung kasama ko dyan nagluto. Oh? Oh. Hindi, talaga, lagyan mo yan ng kwan. Wala. Dati mga kangawat takap yan. One na yan. Na toolbox stock na yung quad. Kasi siya, 3 oras yan na quad. Dinagyan na yung taba niya. Anak ko sa tepe nga ito. May kan mo sa atin, di ka pala nakaligos. Salamat na. Wala ka mo sa mga tao namin. Ako yung nangyayman na yun. Just need to Kita magic ko aja ito lang natin ko. Pagtukkulan na. Thank you Lord sa ating sama-sama at masayang pagkakas ng mga anak, pamilya, kapatid. Diyan namin salamat sa iyong pag-bibisyon sa amin, sa aming pagkakas ng COVID, sa aming mga pagsusugan, kalituhan, salamat sa aming masaya. Panginoon, pagkasan mo ang mga pagkain ito sa aming harapan. Inihanda ng aming mga anak para sa aming pagkakunan ng mga Panginoon. Maraming salamat ito. Ay, Henang, ba't nandyan ka? Gusto mo rin bang maging welder paglaki mo?